Kaya ngayon Sabay! buhos na ang bibig sa aking lalamunan upang malunod na ang puso ko nahihirapan bawat patak. Anong sarap? Ano ba talagang mas gusto ko? Ang beer na to o ang pag-ibig mo? Isot na lang yan, pare! Alak para sa mga sawi sa pag-ibig! Cheers! Olats! Next year, nawa, swertehin na ako sa pag-ibig. Swerte-swertein ka yan, pare. Nakakailang iyak ka na eh. Kumbaga, yung mga iniyak mo na yun, yun ang mga luha na itinatanim para sa bago mong love life. At saan mo naman nakuha ang kasabihan na yan? Ikaw, nag-iimbento ka ba talaga, ha? Maniwala ka sa akin. Makikilala mo na yan. Konting tiis na lang. Kaya si Sarah, Oh. naku, sinasabi ko sa'yo, kalimutan mo na yan. Wag na wag mo nang babalikan. Ako? Babalik sa babaeng impactang na yon? Hindi na talaga. Akin na nga yung cellphone mo. Ganito. Tutulungan kitang mag-download ng dating app. Ako nang gagawa ng profile mo. Saka, lagyan natin ng malupit na bio yan. Dating app? Di naman ako gumagamit ng ganun. Sus, wala kang mahanap na matino doon. Yung mga babae doon, panigurado, katulad lang din ni Sarah. Nananakit ng puso. Hoy pare, sabi ko naman sa'yo, kalimutan mo na yang si Sarah. Hindi lahat kagaya ng ex mo, okay? Ibigay mo yung cellphone mo, dali. At tutulungan ka na namin. Huwag nyo nga ang pakilaman. Sige na, Nash. Dali. Sige. Kayo nang bahala. Kapag ako nakakita dyan ng seryoso, ililibre ko kayo. Yun, ayos. O sige, ilibre mo kami na siya. O eto na, gagawin na namin. Ha? Ano itong mga notification sa cellphone ko? Ha? Bakit ako may mga kamatch sa dating app? Ano? At may profile pa ako. Lintik. Ano pa itong bio na to? Swipe right kay Mr. Right. Ha? Puro talaga kalokohan yung dalawang yun. Teka nga. Matawagan nga si Ian. Pre, ano? Marami na bang nag-swipe right kay Mr. Right? Ano itong ginawa niyo ni Ken sa cellphone ko? Nalingat lang ako, ginawan niyo na ako ng dating app profile. Kayo talaga? Kasi naririndi na kami ni Ken, kakaiyak mo eh. Doon sa ex mo. Pare, 2 taon na mula nang naghiwalay kayo. Pero palagi mo pa rin siyang iniiyakan. Ito na siguro yung tamang time para makahanap ka na ng para sa'yo. Ay nako, nagulat na lang ako, ang dami kong notification dito sa dating app. Akala ko naman kung ano na nangyari. Ayun, ayos pala pare. Marami kang nakamatch. Sino ba namang hindi magsaswipe right kay Mr. Right? Kung ako sa'yo, tignan mo na yung mga nakamatch mo. Malay mo, may type ka sa mga yun. Hayain mo na agad makipag-date. Ikaw talaga Ian, puro kakalokohan. Sige na. Kita-kits na lang mamaya sa trabaho. O sige pare, basta balitaan mo ako ha. Sige, bye. Dear love, nagulat na lang ako at mayroong 4 na babaeng nag-swipe right sa akin. Mabuti naman at puro matitinong litrato ang mga ginamit ng kaibigan ko. Kinabahan ako dahil likas na palabiro ang dalawa na yon. Paano na lang kung hindi maayos yung in-upload nila, di ba? Paniguradong walang mga babae magsuswipe right. Tama si Ian. 2 taon na rin naman mula nang maging single ako. Kaya naman tiningnan ko agad yung 4 na babaeng nakamatch ko. Sa 4 na babae na yon, ay isang babae lang nakapukaw sa aking atensyon. Walang iba kung hindi si Elina. Bukod tangi sa 4 na inaya akong makipag-date sa akin. Mabuti at pumayag.
Hi. Nash, right? Hello, Elina. Masaya ako at dumating ka. Halika, upo ka muna. Thank you. Kanina ka pa ba naghihintay? Hindi naman. Kinabahan ka na baka Indianin kita, no? Hindi naman. Alam kong sisiputin mo ako. Pili ka na ng order mo. Ako nang pupunta sa counter. Sure. Ito na ang orders natin. Mahilig ka rin pala sa clubhouse sandwich? Oo. Lalo na yung clubhouse sandwich dito sa cafe na to. The best. Alam mo, Elina, masaya ako na ang dami nating mga bagay na napagkakasunduan. Sa isang linggo na magkausap tayo, pakiramdam ko, ang tagal na nating magkakilala. Sinasabi ko nga sa mga kaibigan ko, kina Ian, na ikaw yung boy version ko. Akalain mo yon? Nasa dating app pa tayo magkakakilala? Akala ko wala akong mahanap na same ko ng vibe. Pero mabutit nandyan ka. Akala ko din nga hindi mo ako aayain makipag-date eh. Sino ba namang hindi mag-aaya sa'yo ng date? Napakaganda mo. Mabait. Tapos matalino pa. Ikaw? Lagi mo akong pinauulanan ng mga compliments. Kapag lumaki yung ulo ko, bahala ka, hindi na ako papayag na makipagkita sa'yo. Sa bagay, siguro sanay ka na lagi kang sinasabihan ng maganda. Alam mo, Nash, ikain mo na lang yan. Teka, Elina. Alam ko na masyado pang maaga pero gusto kong malaman mo na gusto kita. At puro ang intensyon ko sa'yo. Date to marry kasi akong tao. Gusto ko lang siguruhin na we are on the same page. Nash, I don't date for fun. I'm glad na you are intentional. Ako din. I like you too. And siguro mas dapat na magkaroon tayo ng time na kilalanin muna ang isa't isa para makita natin kung compatible talaga tayo. So, ibig sabihin ba nito, papayag ka kapag inaya ulit kita ng second date? Kahit hanggang fourth date pa, Nash. Oo at oo ang isasagot ko. O ano pare, tignan mo. Kung hindi ka namin ginawa ng dating app profile ni Ken, di sana wala kang love life ngayon. Wala ka sanang magandang girlfriend. Teka, paring Nash, ilang buwan na nga kayo ni Elina magmula nang sagutin ka niya? 3 buwan na rin. Grabe. Ang bilis. Parang nung kailan lang nagliligawan lang kami. So paano ba yan? Ibig sabihin ba nito, naka-move on ka na talaga kay Sarah? Oo. At sigurado akong si Elina na ang laman ng puso ko. Para sa wakas nga at nakita ko ng babaeng gusto kong pakasalan. Teka lang mga pare si Elina tumatawag. Hello? Nash, nasa ospital ako. Sinend ko sa yung address. Ano? Teka, papunta na ako dyan. Ian, Ken, kayo nang bahala magsabi kay boss ha? May emergency lang. Kaya pala ako nag-collapse at naging may hiluhin itong mga nakaraang araw. Buntis pala ako. Wow! Magiging tatay na ako, Elina. Wow, grabe. Hindi ako makapaniwala. Sobrang saya ko. Huwag kang mag-alala. Kakausapin ko ang mga magulang mo. At ilalagay natin ito sa tamang proseso. Papakasalan kita. Nash, I'm sorry. Pero pwede bang wag mo muna itong sabihin sa kanila? Huh? Gusto ko maging honest sa'yo. Hindi pa ako ready na maging isang ina. And naiisip kong hindi ipagpatuloy yung pagbubuntis ko. Ano? Elina, nag-iisip ka ba? Buhay yan. Anak ko yan. Paano mo nagawang isipin ng mga ganyang bagay? Nash, hindi mo ko naiintindihan. Talagang hindi kita maintindihan. Wala pa nga tayong 1 taon na magkarelasyon. Hindi pa kita gaanong kilala. Ayoko na magkaroon agad tayo ng responsibilidad. Elina, kailangan ko lang ng tiwala mo. Maniwala ka sa akin. Hindi ko kayo pababayaan. Pues wala akong tiwala sa sarili ko. Dear love, halo-halo ang naging emosyon ko ng araw na yun. Mahal ko si Elina at siniguro ko sa kanya na susuportahan ko siya sa kanyang pinagdaraanan. Lalo pa at siyang magdadala at magluluwal na magiging anak namin. Mas lalo akong magiging masaya kapag dumating ang araw na mag-propose ako sa kanya at oo muli ang magiging tugon niya sa akin. Kapag tatanungin ko siya ng,
Will you marry me? Hindi pa rin ba natin sasabihin sa mga magulang mo na magiging lolo at lola na sila? Hindi na muna. Gusto ko sana silang isurpresa sa birthday ni tatay next month. Doon na lang natin sasabihin, mahal. Punta ka sa birthday niya, ha? Oo naman. Promise nandun ako. Dear love, masaya ako na hindi na kami gaanong nag-aaway ng aking girlfriend. Habang papalapit ang araw ng birthday ng kanyang tatay, ay mas lalo akong kinakabahan dahil yun din mismo ang binala kong araw ng pagpropose ng kasal kay Elina. Siguradong mas magiging masaya ang birthday ni Tito. Ngunit dumating ang isang balitang hindi ko inaasahan na siyang dumurog sa puso ko. Nash, Elina, okay ka lang? Anong nangyari? Akala ko ba healthy si baby? Elina, umamin ka sa akin. Anong ginawa mo sa bata? Nash, maniwala ka sa akin. Hindi ko din ginusto na mangyari to. Wala akong ginawang masama sa anak natin. Bakit hindi mo inalagaan ang sarili mo? Alam mong may bata kang dinadala dyan sa sinapupunan mo. Nash, please. Napaka-selfish mo! Nash, pakinggan mo naman ako. Maniwala ka naman sa akin. Hindi mo man lang ba ako kakamustahin? Hindi mo man lang ba ako tatanungin kung okay lang ako? Hindi lang ikaw ang nawalan. Kung hindi ka sana naging selfish, hindi sana nangyari ang hindi dapat nangyari! Nash! Nash! Ang tagal na rin. Mula nang kumain tayo ng favorite nating clubhouse sandwich dito, Nash. Oo nga. Saka espesyal sa akin ang lugar na ito dahil dito tayo unang nakita. Mabuti na lang at nag-swipe right ka sa akin. Sino bang hindi magsaswipe right kay Mr. Right? Sa tingin mo, Mr. Right pa ba ako para sa'yo? You're right! Ikaw ang lalaking pinakamamahal ko. At buong puso kong nagpapasalamat na ibinigay ka ng Diyos sa akin. Napaka-selfless mo. At palagi mong inuuna ang kapakanan ko. Kung ganun, Elina, payag ka bang makasama mo na ako sa habang buhay? Huy! Bakit ko lumuluhod dyan? Nakakahiya, Nash. Nash, ano ba? Elina, will you marry Mr. Right? Yes. Yes, Nash. I will marry you. Yes! Thank you! Wow! Ang ganda naman itong singsing. Grabe. Hindi ko akalain na magpo-propose ka ngayon. Akala ko hindi ka na magpo-propose sa akin. Akala ko, unti-unti nang naglaho ang pagmamahal mo sa akin dahil hindi ko naalagaan ng mabuti ang dapat ay panganay natin. Patawarin mo ako kung naging selfish ako ng mga panahon yun. Pero lagi mong isipin na hindi mabubura ng anumang pagsubok ang pagmamahal ko para sa'yo. Wow! Akalain mo nga na yung lalaking nakita ko lang sa dating app ay magiging asawa ko na. Partida, ang bilis ng mga pangyayari sa maiksing panahon ng pagsasama natin. Nasurpresa mo ko ngayong araw. Speaking of surpresa, akala mo, ikaw lang ang may surpresa? Wow! Ikaw rin meron? Matagal pa naman ang birthday ko, mahal ah. Ano yan? Ipikit mo muna yung mata mo. Akin na yung mga kamay mo. Dali! Huwag mong sabihin isusoli mo agad yung singsing ah. Sira! Bakit ko naman gagawin yon? Sige na, pumikit ka na. Huwag kang didilat ah. Sige. Ano to? Teka, papel? Wow, so mayaman ka pala. Titulo ba ito ng lupa? Wow! Ano ako, anak ng businessman? Sige na, idilat mo na yung mga mata mo. Teka, Elina? Basahin mo. Dali! Teka, totoo ba to? Oo, Nash. Nakita mo naman ang copy ng ultrasound ko yan. Hindi nga. Sandali. Hindi ako makapaniwala. Wait. Sabihin mong hindi ka nagbibiro, please. Hindi, Nash.
Totoo. Bumalik siya. Bumalik ang anak natin. Elina, sobrang saya ko. Payakap nga. Sobrang nalungkot ako nang mawalan tayo ng anak. Pero itong balita mo ngayon, sobrang saya ko. Ako din, Nash. At maniwala ka sa akin. Handa na akong maging isang ina at asawa sa'yo. Mahal na mahal ko kayo ng magiging anak natin. Mahal na mahal din kita, Elina. Habang buhay. Habang buhay. Dear love, mabuti na lamang at hindi ako sumuko sa aking pagmamahal kay Elina. Kahit madalas ay hindi ko siya maintindihan at may mga pagkakataon na may mga bagay kami na hindi nauunawaan ay mas pinipili namin ang isa't isa. Ika nga na ang tunay na pag-ibig ay hindi sumusuko. Marunong magpatawad at punong-puno ng pag-asa. Kung dati akala ko'y habang buhay na lamang akong iiyak dahil sa pagkabigo, ngayon ay punong-puno ang aking buhay ng saya at pag-ibig. Wala na akong mahihiling pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!